Welcome back to Tita Ching's Kitchen. Ayan, isang makulimlim at maulan na umaga sa ating lahat, especially dito sa United Kingdom. Yan, hindi po ngayon magandang umaga dito sa amin. Makulimlim ba? Medyo maulan-ulan pa. Maulan-ulan ba? It could be worse. And then, ayan, so dahil makulimlim at maulan na umaga, gagawa po tayo ng isang comfort soup para sa ating pamilya. Ano nga ba ito? Bago ko tuluyan ng ipakilala at ipakita sa inyo ang ating ingredients ngayong umaga, ay aanyayahan ko muna kayo guys. Please, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe dito sa channel ko, lalo na't napadaan ka lang ngayong umaga, please hit that subscribe button and smash that notification bell para po kayo laging updated sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat. So right guys, so ito po ang ating ingredients. Una, gumawa po ako ng aking chicken stock. Yan, so 4 cups of hot water. Sinunaw ko po ang ating chicken cubes. Nang tunaw po ako ng 2 chicken cubes. Yeah, so 2 chicken cubes ang tinunaw ko dito sa 4 cups of water, hot water. At naglagay din po ako ng granulated chicken flavor bouillon. Yan. So, ayan. So, tunaw na sila. Tunaw na po. Ayan. And then, of course, eggs. 3 eggs. Mayroon po tayong 3 tablespoons of cornstarch. And water, 1/4 cup of water. And this is turmeric, guys. This is optional. Yan. So 1/2 teaspoon of turmeric powder. And 1/2 teaspoon of Himalayan salt. But of course, any salt will do. And 1/4 teaspoon of white ground pepper. For your toppings is green onions, spring onions. And again guys, this sesame oil is just optional. Optional guys. Masarap lang kasi ito. Napakabango kasi yan kaya nilalagay ko. So, ayan. Ito po ang sesame oil na ating ginagamit. At nag-grate lang ako ng Himalayan salt. Ayan. Inano ko lang. Grenade ko lang. And this is my ground white pepper. Ayan. Okay guys. Okay guys. So, what we're gonna do next is to mix our slurry. So, cornstarch. Ganyan natin. Yan. Turmeric powder. Salt. And ground pepper. Okay. And then, yung 1/4 cup of water, yun ang pang-dissolve natin sa ating slurry. Yan. Natin. Yan. And then, atin lang hahalo, imimix until they become
smooth. Smooth. You can use a whisk if you like. So, i-mix lang natin. Yan. Okay, yan. So, dissolve na po siya. So, set aside na lang po natin. So, set aside by there. Yan. So, next na gagawin natin ay atin din beat our eggs. Yan. So, open ng whisk. Okay. Ayan. So, after na ma-whisk natin to, isi-set aside na natin. Okay, so just set aside. Okay, so next step na gagawin natin ay pakukuluan na natin yung ating chicken. Kailangan ay rolling boiling ang tinatawag nila bago natin ilagay yung ating slurry. Ayan. So high heat tayo hanggang rolling boiling siya. Takpan natin. Ayan. At balikan natin pag siya'y kulong-kulo na. Ayan guys. Yan ang tinatawag na rolling boiling. Talagang kulong-kulo na siya guys. Ay. And then, ilagay na natin yung ating slurry. Sorry guys. Masyadong nagmi-mist yung ating camera. Okay. We'll put it slowly now. Oh. Nice. Yan ang tinatawag na rolling boiling. So, ilagay na natin ang ating slurry while continuously stirring. Yan. Ayan. Ayan, pag nakita na natin lumapot na, which is lumalapot na, pahinaan na natin ang apoy into medium. Ayan. Ayan. Ayan, malapot na siya. Okay. So, next, na ilalagay natin ay ang ating egg. The beaten egg. Lagay na natin. Okay. Lagay na natin until it forms like a, strands or flowery forms. Ayan. Okay, ayan, oh. Ang ating soup. Okay, so, ayan. So, napakadali lang, guys. Super dali. Ayan, kita nyo naman. Now, ilagay na natin yung ating sesame oil. Ayan, pantagdag flavor. Ayan. Okay, so that was it. Ganun lang kasimple guys gumawa itong egg soup.
Yan. So, mayroon na tayong soup para sa ating pamilya sa maulan na umaga. Ayan. So, ayan na siya. See? Sobrang napakasarap ng tignan. So, yung turmeric, guys, is serve as a, yung maliban na sa sustansya na naibibigay niya, ay nagbibigay kulay din sa ating egg soup. Ayan. And, so, there you are, guys. Ang ating egg soup. So, ito na, guys, ang taste test part. The best part of cooking, ang ating pagtitikim. So, tikman na natin, guys, kung masarap nga ba bago nating iserve sa ating pamilya. Yan. Oh, sobrang init, guys. Mainit. So, ingat. Wow. Delicious. Sarap. Yung hagod ng init ng sabaw papasok sa ating sikmura ay napakasarap. Soothing. Yan. So, guys, maliban po sa masustansya na, napakadali pa. Yeah. So, instead na magkakape ako ngayong umaga, ito na lang ang gagawin kong pampainit sa aking sikmura. Yum. At saka yung sesame oil. Kakaiba yung kanyang flavor. Yan. Napakabango at yung flavor niya is masarap talaga as in. Recommended, guys. Try nyo to, guys. So, yan, guys. Isa na naman pong napakadaling recipe ang ating ibinahagi sa inyong lahat para sa comfort soup natin. Soup of the day. Yan, egg soup. Ayan. Guys, so I hope na nagustuhan ninyo. At please, don't forget to hit that subscribe button again. And once again, and smash that notification bell para po kayo laging updated sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat again, guys. Bye! See you again tomorrow in my next video.